Magandang gabi sa inyo lahat. Okay, ang orasan natin alas 7:56 na. Yung lahat sa Bangsamoro Region, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, no? Magandang gabi po yung mga kapatid natin, mga luman, mga Highlander po masuking o bayan, no? Okay. Ayan. Against ng Agosto 2018, Friday kung masukin mo ba yun. Ano okay ang linya, no? Kahit hindi mo ba hanggang, basta okay linya. Sa kabila, okay na okay. YouTube channel, okay na okay mga sukin. Mga restriction team dari dati ay dumadala ay sumunod sa lakuyan at nakaunang makapolitika, makaopinyon, makakomentaryo at mabalika ang programa ito para sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan at walang kinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, mga suking mga bayan, no? Sabi po ng Consultative Commission, Commission ba yan? Sa unang balita natin sa gabi ito, Con-Com appeals to the Senator's sense of patriotism in Chacha Push po mga suking mga kababayan, no? Yung pag-push po ng charter change po mga suking mga kababayan. Niling ng Con-Com sa lahat ng senator ay dapat may sense of a patriotism po mga suking mga bayan. Kailangan po mga suking, no? Okay. Pagbigyan na ng mga senador po mga suking mga bayan itong chacha po mga suking mga bayan, no? Okay. Ayan, basahin natin ang balita. Ay sinabi po ni spokesman Ding Generoso, respected journalists at a closed-door meeting with the members of the House Committee on Constitutional Amendment on August 7, 2018. Manila, Philippines, the Presidential Consultative Committee, Con-Com, is hoping Senator a sense of patriotism and love of country will prevail and encourage them to embrace the move to revise the 1987 Constitution. Okay. This was Con-Com spokesperson Ding Generoso reply when asked on Tuesday, August 7, how they plan to convince senators to agree on charter change, and pave the way for federalism po mga suking mga bayan, no? Where we are part appealing, well, we are just appealing to the sense of patriotism and love of country for senators. This is the only chance. Okay.
Sana yun. Sana ko. Napurda na yan. Okay. This is the only chance. Okay. Nasaan na yun? That we had since what 120 years ago when we established the first republic in Asia said generoso pumasukin mo ba yan, no? Our country has gone through so many administration, okay? But if we look back in our history, the problem that Jose Rizal and Andres Bonifacio faced during their time are still the same problem that we have. Hopefully, the chance we can address most of this problem that had been left hanging over a century po mga suki iatin. On Tuesday, Generoso and several Con-Com members met in an executive session with the House Constitutional House Committee pala on Constitutional Amendment upon the order of Speaker Gloria Macapagal-Arroyo. The panel members consulted with the Con-Com how to convince the Senate to convene into a constitutional assembly, CONAS, with the House of Supreme Bayan. Aling Gloria, okay, no? Okay, si Aling Gloria eh, no? Okay. Okay talaga itong si Aling Gloria eh, umagaw lagi ng kapangyarihan pumasok mo ba ng babae pumasok mo ba yan, no? Okay. Tatak na talaga kay Aling Gloria palaagaw ko ng kapangyarihan mga suking babae, no? And they also, however, refused to give further detail on the discussion during the executive session po mga suking babae. The senators so far strongly opposed joint voting in CONAS, a scenario previously floated by our Speaker Bounder Norte, First District Representative Pantaleon Beboto Alvarez. Senators have argued that their power would be diminished in joint voting as there are only 24 of them compared to 291 representatives in the House of Congressmen. Kung sundin mo yung pagka-patriotism, wala yung 24 mga suki mga bayan, no? Okay, hindi yun kailangan number ng 24 kung i-consider mo sa sarili mo ay patriot ka mga suki mga bayan. Okay. Ayaw ito ng mga senator malala ng taong bayan, no? Okay. Hindi ayaw talaga. This was why Arroyo already said she's amenable to separate voting in CONAS in between the stalemate on the manner of voting since her presidency when several unsuccessful attempts revised the 1987 Constitution we also made for Marsuki Bayan, no? Okay, she also toured the constitutional amendment. Okay. Panel to draft, deliberating on the draft federal charter, as this is a job she believed the CONAS should be doing once I convene Arroyo and her allies. The Firehouse Resolution number 2056, formally expressing the sentiment of the House for the lower chamber of the Senate to vote separately in CONAS for Marsuki Bayan, no? Ayan. Hanggang ayaw talaga, no? Okay. Inuman natin ang kape, no? Parayan lang. Ayaw pa.
Ang buwan ng special opinion balita ito ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at naunang mapapolitika, mapapinan, mapakomentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang pinigilan, walang pinakamihan at walang pinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahaminan at trabaho lamang. Okay. Yung pala itong problema po ng dalawa, yung mga team po ng finance manager, economic manager ng Pangulo, no? Hindi pala sa ayaw nila hindi pala sa ayaw nila ang tsa-tsa po, mga bayan. Gusto lang sila malinawan, maklaro ang article po, provision ng financial aspect kung wala siya bayan, no? May pahayag kanina pinalabas itong si Secretary of Finance Sunny Dominguez from Marsukiwa. Hindi ayaw nila. Gusto lang nila tingnan mo nga naman ang communication, no? Talagang kung di ka talagang mabantay, mabusisi sa communication, kunting kamali lang kung Marsukiwa. Hindi ayaw nila. Pero gusto nilang maliwanag po ang provision ng financial aspect po ng tsa-tsa mga Sukimaw bayan. No? Ang tinatawag na federal tsa-tsa bayan. Hindi ayaw nila. Father Ranhilio, Dinablo ng San Beda, hindi ganon po, Father, no? Ranhilio Aquino po mga Sukimaw. Hindi ayaw nila. Ang gusto nila provision ng financial aspect ng mga Sukimaw. Para hindi tayo train, sisi tayo para ayos na ayos yan Father Aquino mga Sukimaw. Hindi ayaw kaya gusto lang maklaro, maayos po ng mga po gumawa ng tsa-tsa po mga Sukimaw. Mga economic team. So, Mr. President, yung dyan sa palasyo po mga Sukimaw bayan, kung may nakikinig ngayon, ay ayusin po ng team ng tsa-tsa yung inayawan po ng dalawang cabinet secretary ng Pangulo, yung si Sunny Dominguez at si Ernesto Peña po mga Sukimaw bayan, no? Ayan. Hindi ayaw nila. Ibig sabihin, may part pa, may kulang pa kung mga Sukimaw bayan. Sabi ng Chavacano, ay may part pa sa provision po ng financial aspect ng mga Sukimaw bayan, no? Ayan. So, yan pag-aralan natin mga Sukimaw bayan, no? Pag-aralan ang mga negatibo galing po sa dalawang cabinet secretary ng administration. Importante po naman mga Sukimaw bayan. Si Carlos Sunny Dominguez, the third, siyempre itong si Ernesto Peña po ng General, Director General po ng NECA po mga Sukimaw bayan, no? Ito po si rin mga Sukimaw bayan. Sunod na balita, no? Okay, sandali lang. Si Popa filed a resolution calling for proof of the government 98 million input drive po mga Sukimaw bayan, no? Ayan, sandali lang. Si Popo. Senator po ito. Ang buwan ng special opinion balita ito ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at mapapolitika, mapapinan, mapakomentaryo at balita ang programa ito para
sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahaminan at trabaho lamang. Okay, basahin natin ang balita itong mga suking mabayan, no? Para matunghayan natin itong Senator po file resolution calling for yung mga bayan natin, no? Okay. Ayan. Ayan. Okay, following the controversial Pepe Federalismo video by President Communication Operation Office PCO Assistant Secretary Mocha Uson, Senator Grace Po has filed a resolution calling for an inquiry into the government 90 million information drive, the proposed shift to federalism po mga sukil. Binusisi talaga, no? Binusisi po ng Senado po mga sukil mabayan, no? Okay. Ayan. Binusisi po. Okay? Dagdagan natin ng balita, Senator Porcher, Senate Committee on Public Information and Mass Media filed the Senate Resolution 821 po masuking mabayan, no? Seeking a transparency guide from the President Detectives Consultative and the PCO and the information campaign about a federalism. In filing the mission, all noted Ocean participation in the government information dissemination drive and a version video with a blogger who dance and viewed the jingle on federalism po mga suking mabayan. Ayan. Ocean video po said of a impropriety to the Con-Com nor in her private public discourse. The government exposed or chartered a change and transition toward a federal system for mga suking mabayan. Okay, mga tagapakinig natin. The video which showcase toilet humor on a rather serious issue does not help explain federalism to people, especially at the time when only 37% of Filipinos support the shift to a federal form of government. And only 1 out of 4 Filipino adults are aware of what federalism. Ngayon, aware na Miss Senator po mga suking mga dahil sa IPP, idede ni Mukha Usun mga suking mga kabayan. Okay. Ngayon naging viral, naging nalaman po ng taong bayan itong kung ano ba ang federalism mga suking mga bayan, no? Swerte yun Swerte yung IPP, idede ni Mukha Usun mga suking mga bayan. Palagay ko, hindi ba hindi yun sinasadya pa masuking mabayan, no? Hindi mo kauso. Tingnan mo nga naman mga suking mabayan pagka talagang gusto ay may pasa, mag-success,
may dahilan po mga suking mabayan, no? Yung ipepe sa dance at saka music jingle, dahilan po na pukaw ang mga kamalayan po ng mamayan, no? Okay, talagang swerte-swerte mga suking na mga kababayan ito nga administration ni uh, Rodrigo Roa Duterte mga suking mga si Rodi, okay, si Mayor. Okay. Yun dito sa kay po, only 1 out of 4 Filipino adults are aware of what federalism is, while survey indicated that 62% of Filipinos reject change to federalism. For now, the resolution filed Monday rin pumasok yung babae. Okay, tingnan mo. Inayawan na, sabi ay cremated na, hindi pa cremate, mag-cremate pumasok yung babae. Na ang kamalayan ng taong bayan po kung ano ang federalism pumasok yung kulang lang sa explanation, no? Kulang lang sa exploration information, kaya hindi maintindihan ko. Sabi ng mga tribo, inayan, federalism yan. Uno ba yan, federalism yan? Inuwanan na federalism yan, inuwanan. Yan po ang katimbang suki babayan, no? Citing Article 11 of the Constitution po, Israel's is a public trust for mga suki babayan, no? Okay. An official must at all time exercise professionalism in the performance of their function for mga suki. With the resolution po said, same to ensure the accountability and transparency and implementing full disclosure for transaction involving public interest for mga suki babayan. In an interview on Wednesday, Paul said she seek to know how the government came about its proposed 90 million fund for the Federation information. Campaign now, this will be utilized. And doon naman ako na para information ang ating mga kababayan, pero gusto kong malaman kung bakit ganon kalaki at sino ang namumuno at paano gagawin bago itong bago masukunan. Ala! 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 Hello! Bakit ito? Napindot? Napindot ata? Tawag yan ko talagang kailangan, no? Napindot lang. Okay. Okay, nandoon naman ako para magkaroon ng information ang ating mga kababayan, pero gusto kong malaman kung bakit ganon ay kalaki at sino ang namumuno at paano lang gawin bago natin ito approval. I'm for informing our countrymen about federalism, and I want to know, and now they came up with a huge amount who will be in charge and how they will conduct the campaign before approve it, she said from Marsuki Pabayan, no? Okay. Hanggang ibinususi po Marsuki Pabayan, no? Okay. Sandali na. Sandali lang. Okay. Who's earlier defended
the lewd video from her online game show with the blogger Drew Oliver po mga suking mabayan. Okay, yan ang ano eh. Ang biruan naging nalaman po mga suking mga kababayan. Ang dumaan sa biruan, sa biro po, and then nagkaroon po ng awareness po mga suking kababayan ng taong bayan, no? Okay. Talagang kung hindi maging viral yan, wala eh. Hindi nalalaman po ng taong bayan mga suking bayan, no? Okay. So, deswerte. Ang Gobernador Special Opinion Balita ay dumadalay sa may subang kasalukuyan at nakaunawan. Mapapolitika, mapatingnan, mapakomentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang hinihilingan, walang at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahaminan at trabaho lamang. Okay, Ocean Area Dependent, the lewd video premiere online game show with the blogger Drew Oliver saying that no government funds were used for it. She added the video was made before the Con-Com tapped her to help the campaign for federation through social media. In a later interview by TV Manila, Ocean, however, admitted that the clip was shot during the office hour in her office in Malacanang, Suki, no? Ang Gobernador Special Balita ay dumadalay sa may subang kasalukuyan at nakaunawan. Mapapolitika, mapatingnan, mapakomentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang hinihilingan, walang pinapamigan at walang pinapamigan ang programa ito. Ang public service sa makahaminan at trabaho lamang. Okay, PCCO Secretary Martin Andanar had clarified that only 10 million and not 90 million is for the information campaign about federalism, lamenting that the amount is not enough, that he will ask for an additional budget for the campaign also. Ibig sabihin 10 million sa buong Pilipinas po mga suki, 1,701 and then 10 million. Nako, wala ba? Hindi po kaya po mga suki po kaya. Marami na mag-alaman po mga kaisipan po ng mga senador, no? Ito, mga approve na ito. Senators, to prove ang economic implication of a ship po mga suking babayan. Balikan natin. Dito naman sa isa, Bureau of Customs says 39 million smugglers sugar at Manila Port mga suki. Alin ang unahin ko? Itong smuggler, itong Senate muna po nga suki. Kasi importante itong federalism po nga suki po bayan, no? Ang Gobernador Special Opinion Balita ay dumadalay sa may subang kasalukuyan at nakaunawan. Mapapolitika, mapatingnan, mapakomentaryo at balita ang programa ito ay para sa lahat. Walang hinihilingan, walang pinapamigan at
walang pinapanigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay. Senators, the program of economic implication of a shift to federalism. The person will tell Tigacharian has filed a resolution urging the economic implication of the proposed shift to a federal system of government. Filed on August 7, the Senate Resolution number 8 to direct the appropriate Senate Committee to conduct an inquiry in aid of legislation to evaluate the economic implication of a shift to a federal system of the government, including the attendant economic risks and opportunities, the economic regional economic growth, the additional fiscal cost of the shift to federalism, and the effects on the investment due to emerging issues and the imposition of additional taxes mga suking babayan. Mr. Gatchalian, resolution also seek to evaluate the administration of incentive in the federal system and its repercussion to earnings of doing business mga suking babayan. Okay, in his resolution, Mr. Gatchalian noted the socio-economic the region in the countries are not ready for the system pumasok yung mga bayan. That momentum of infrastructure improvement in the region is going to be disrupted, and that the shift to a federalism will entail immense expenditure with the fiscal deficit to GDP, gross domestic product pumasok yung mga bayan. Ratio. The text message to reporter on Friday, Mr. Gatchalian explained that the shift to federalism will radically alter the structure of a national and local beyond it, that you will be create uncertainties in economic and doing business mga suking babayan. Wala pa nga eh. Okay. Pangamba na, hindi pa. Kaya nga sabi ng palasyo, Special team dari Dato ay sumatalakay sa may supang kasalukuyan at nakakaroon. Magapolitika, magatingnan, komentary at balita ang programa ito para sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, sabi po ng mga positive sa federalism, parang mag-transfer lang ng pera sa kanang kamay pakaliwa o pangkaliwang kanay pagkanan mga suki mga. Yun ang lohika mga suki babayan, no? Okay. Yun lang eh, parang i-transfer mo lang ang pera sa kaliwa pakanan. O kaya i-transfer mo ang pera sa galing bulsa sa kaliwa and then pakanan ng mga suki mga kabayan. O galing sa kanan, pakaliwa po mga suki. Yun ang lohika yun eh. Yun ang logic yun mga suki mga bayan. Okay. Bakit yun apektuhan kung ganun lang? Okay. Tingnan natin mga suki mga bayan. Pag-aralan ba yun mabuti yung mga safety net, yung kasiguruhan mga suki mga bayan, no? Yung kasiguruhan, hindi yan gagawin kundi kung makasama talaga sa ating mga suki mga bayan. Kaya yung kasiguruhan, maglatag po ng mga kasiguruhan, yung mga
yung mga magsulong itong mga suki babae. Saka yung mga uh, kritiko, gumawa po ng mga ano po recommendation, kung ano po ang mabuti nito mga suki babayan. No? Okay, nariyan na yan, nagastusan na. Ayan po mga suki babayan. At saka matagal na isinulong, pero marami pong hadlang talaga mga suki babayan. So, si Presidente ay hindi matitina po mga suki sa kanyang panindigan at kasama na ang mga ang nakarami na positibo ay solution po itong federal parliamentary form of government na suki babayan. No? Okay, he added that it will create uncertainties in the economy and doing business. Also on Friday, presidential spokesperson Riel Roque Jr. issued a statement in response to the remark of a consultative committee, Con-Com, member Father Ranjilio Aquino, that the President Rodrigo Arro Duterte should fire Finance Secretary Carlos D. Dominguez III and Mr. Peña, who have recently voiced their concern about the proposed shape of federal government. We welcome the concern of Father Ranjilio Aquino as a member of the Consultative Committee Con-Com and acknowledge his passion and hard work in contributing to the drafting of the federal charter. The President as well or no, has long been an advocate of a federalism, and his policy that always been one of inclusive participation of the various group and sector, Mr. Roque said. He added that the palace views the differences of opinion on federalism as part of the continuing discourse, even among members of the president's official family, which the chief executive encouraged to trace out possible contentious issue kung masok yung mga bayan. No? Okay. For this part, Mr. Dominguez said, as we pointed out earlier, we never stated that we are against federalism for Masuki. Rather, with respect to the fiscal provision of the proposed constitution. Yun ang punto sa'yo. Kaya nga, minsan ang miscommunication mo talaga problema sa ating mga suking bayan. No? There are ambiguous provision on revenue, assignment, and there are no provision on expenditure, assignment, there are likewise principle, revenue sharing that do not appear to be well studied po mga suking bayan. Yan ang i-correct eh. Yan ang i-correct mga suking bayan. No? Ayan. Hindi sila, ibig sabihin, totally against po sa federalism ng dalawa po mga suking. Ang gusto nila ay mayayos po ang provision po article ng itong article po Ang mga restriction ng balita ay malaki sa mga subang kasalukuyan at nakaunawan. Makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balita ang programa ito. Sa lahat, walang tumikilingan, walang pinakampihan, at walang pinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kakaminan at trabaho lamang. okay. Yung financial aspect ng maliwanag ng mga supplier, no? Okay. Hindi kabuhan mga suki. Yun lang. Sa financial aspect po sa mga revenue, yun lang gusto maliwanag po kanila Carlos San Dominguez III po ng Finance Secretary at saka itong si Ernesto Perno po. He said, it is our duty and our responsibility to point this out and engage
in a healthy, level-headed discussion, especially when possible repercussion for the short in a dire, irreversible economic consequences. We believe that this should be said out clearly so that they adhere to the principle that funds follow function and funds follows program pumasok yung bayan. Yung maganda, funds follow function sa policy, and then funds follow the program, kailangan pondohan pumasok yung mga bayan. Okay. Yan ang mga puntos pumasok yung mga bayan, no? Sa term na yan, yung funds follow the function, with the big policy, pag-release mo ng pondo, and then fund naman follow the program, kailangan ng pondohan po ng gobyerno pumasok yung bayan. Malito yun, pumasok yung bayan. Father Ratillo Aquino ay yun, pumasok yung bayan, no? Hindi sayaw nila. Hindi totally ayaw. Ang gusto nila maayos po ng Con-Com, yung mga kinatakutan nila risk ng sa federalism. Din Ranillo Aquino mga sukibawan. Maliwanag yun. Okay. Yan, kaya nga miscommunication minsan ay problema talaga mga sukibawan. Okay. Ako ay bago ako mag-news ay binasa muna ko mga i-review mga sukibawan, no? Okay. Mahirap eh. Miscommunication, disinformation ay mahirap talaga mga sukibawan, no? Okay, as for the call of Mr. Aquino, Mr. Duterte pardon Mr. Bernia, Finance Chief said, we respect the opinion of Father Aquino, but we believe that such attitude would not enrich the level of discourse, the proposed constitution mga maliwanag, no? Okay. Ayan, yun ang ayusin, Con-Com. Tandaan nyo, take note mga suki mga bayan. Okay, the principle that fund follow function, yung policy na ng mga internal policy for release ng mga pondo, and then function follow the program, kailangan pamahalaan mga suki mga bayan. Okay, yung mga ibig sabihin mga project proposal kung mga suki, mga feasibility study, yan po nakalaan na po mga suki babayan. Kailangan yun pondohan po mga suki. So, kung sundin, wala problema po sa inyo mga kapatid. Kaya simple logic lang po, pag-transfer natin po ng federalism mga suki babayan. Ilipat ko ang pondo, pera ng gobyerno sa kaliwang kanan ko. O kaya ilipat ang pondo, from kanan to kaliwa po masuki. So walang apektado doon, ilipat lang through document po masuki mga bayan, through policy, wala masuki mga bayan, no? Okay. Yung problema, kung ilipat po ang pera sa kanan and then suksok sa bulsa mong masuki, o suksok sa bangko mga masma. Pero kung pera ilipat sa kaliwa, pumunta sa kanan, sa pondo rin ng gobyerno, ilapit sa account ng gobyerno, wala problema yung mga suki mga bayan, no? Hindi problema. Yan ang problema mga suki mga bayan ng mga tagapakinig. Pag ang pera ilipat sa kanan, sa kaliwa, yung susok sa busa o sa bangko ng mga suki mga bayan. Okay. Yun ang nakatakot mga suki mga bayan. Pero ang pera, transfer lang sa bangko from accounts to accounts mga suki, and then intended din doon yan ilagak din sa pondo ng gobyerno, and then release din sa mga project, sa kailangan sa mga social service, lahat na yan, wala problema po sa mga kaibigan, no? Hindi problema yun. Yun lang kinatakutan ko, pag ang pera ilipat ko sa kaliwa, papunta sa kanan din, sok-sok sa bulsa ko mga suki babayan. Ito na ako natatakot mga suki babayan, no? Ayan. Ayaw ko yun mga suki babayan, no?
Ayan. Mabuti pa kumain na lang ako ng masuking mobile. Katatapos ko lang kumain po, my favorite, nilagang saging po masuking mobile sa kanito na. Okay. Nagluto ako ng saging po kanina na. Ayan. Talagang simple logika mga suki mga bayan, and then tayo pa yung makagulo. Pero yun ang problema eh. Problema talaga. Yun ang problema. Katulad nito, mga ganito. Okay, ito mga bayan. Pakita ko ba yun sa ano? Makuha ba yun? Ngayon, pakita ko. Doon sa likod ko. Yun ang problema eh. Dito mga ganito, yun ang natatakot. Smuggler ba? Talagang problema ng bayan. Ay, ako. Talagang problema. Ano? Ayan, no? Kano? Kung ba natin muna ito? Unang signal. Bagal kasi ano naman. Ay, ano? Gusto-gusto po ng mga smuggler. Yan, no? Okay. Hindi makita, no? Hindi makita. Okay. Hindi. Ayan. Smuggler yan mga suki mo ba yan, no? Okay. Hindi klaro, no? Klaro yung mga suki mo ba yan, no? Basahin na lang natin, hindi klaro kasi. Okay. Hindi makita eh. Yan ang kwan eh. Kita na. Okay, ako lang nakikita ng suki mo ba yan. This 39 million smuggled sugar at Manila Port mga suking mabayan. Okay. Mga short pagpayaman po mga suking mabayan, no? Ganito mga suking mabayan. No? 39 million mga suking mabayan, no? Okay. Okay, Bureau of Custom confiscated over 39 million worth of sugar that were found inside the 45 abandoned 20-footers containers at the port of Manila po mga suking mo. Bakit iniwan? Nahuli na? Nahuli ata? Iniwan nila po mga suking mo. Okay, yan. The shipment to Red Star Pricing Corporation arrived from Thailand day from June to July po mga suking mabayan, no? Okay. To July,
It was declared to contain a peculiar kitchen utensil and crown mabayan. But custom operative found over 22,000 sack of where this particular shipment was still in transit from Suki Mabayan. Okay. I have already installed a lecture to put the containers on hold and issue necessary alert order cost chief Isidro Peña said mga Suki Mabayan. Okay. The BOC immediately revoked the accreditation of a vessel port violating negotiation and tariff and the joint memorandum of agreement on the sugar regulatory administration for Suki Mabayan. Okay. Due to our heightened drive against all former fraud against custom, they know it very difficult to pass through our stringent processes. Perhaps this is why the importer did not file an entry and choose to abandon the shipment by letting the period lapses, said La Peña told TV Manila Suki Mabayan. Okay. The BOC says that 9 million smugglers sugar at Manila Port appeared person TV Manila po masuk yung mga bayan, no? Ayan. Yan po ang nangyari po masuk yung mga kabayan. Okay. Ayan na. Na. Okay, Rodan Landaya on being house majority leader gawin mo kapagalaro yun, no? Manila, Philippines Governor Sur, First District Representative Orlando Andaya took the lead on a lawmaker stage the House to make a former President Cory Macapagal Arroyo the new Speaker for Suki Mabayan, no? Ayan. Ayan. Named the House Majority Leader, the man expected to in favor of Arroyo's legislative agenda. Okay. It was not surprising, as Andaya was Arroyo former budget chief for Suki Mabayan. No? Sana.
Sabi po ng mayor ng Davao City, no? Sara Duterte say more caution should be more circumspect about federalism video. No? Okay. Ayan. Okay, Manila, Philippine the President Sean on daughter sa Communication Assistant Secretary Mokaution should have told twice before posting about the federalism jingle. About City Sara Duterte, currently speaking at the Youth Environment Group in Camarines Sur on Thursday of August 9, said Ocean role as a government official demand this. I think our secretary should be more suspect, siguro maybe their action because she already is a government official since Godra saying in a TV Manila no also manner of promoting federalism, even more of spreading awareness about this of government is loud. But tama naman nila na mapalaki yung campaign ng federalism, siguro yung messaging lang ayusin. Said the presidential duty. They start to promote the federalism campaign, is correct maybe the messaging as to the fixed for mga sukli mabayan na. The mayors are in contrast. What was her father initial reaction to Sean video? President Rodrigo Roa Duterte was very cool about the controversial. Kellen said he respects Ocean's right to freedom of expression. Presidential spokesman Harry Roque, Ocean has so far been unapologetic about the federalism jingle performed by pro-Duterte blogger in her office, which is posted on her official Facebook page from Masok Ibabayan. Okay. Okay. Lawmaker including allies of the president have called it an inappropriate function on colleagues at the Presidential Communication Operation Office. PCO. Calm down the video. Philippine Information Agency Director General Harold Cavite called on publicly apologized. PCO Undersecretary Lorraine Badoy admitted Ocean violated the government code of ethics
mga suking mga bayan. Okay. Patawad. No? Patawad na lang. Nabukas ang kamalayan ng patriotismo dahil po sa kakinkoyan, hindi mo kausap ko na. So yan. Patawad na lang. Patawad na lang. Ayan. Patawad na lang. Wala naman daw involved ng bayan. Wala naman. Hindi daw gumamit ng pera ng bayan. Suki. No? Masakit yan kung involved pa ang pera ng bayan. No? Okay. Okay, mga break-up ito, no? NBA star Ben Simons Momosuke, break-up ng kanyang fiancé, kasintahan, nasa well all by herself. Okay. Post breakup with NBA star Ben Simon Momosuke. Moving on what wasn't it's good starting to look real good for Momosuke. Ano tama ba pronounce it? Tinasay siya legit known for being pretty. People who didn't already know her might have been wondering about the pretty girl referred to in hindi Pepe, ano? Pepe naman, Epi. The singer keep up this reputation over Instagram. The latest photo give up, live up, your fans' expectation of flawless look for Momosuke mga bayan, no? Okay. Grabe. Momosuke. The upload came with the caption of a city double and tendre, with all by herself Momosuke were writing. Caption mostly literal. The last time we checked, the artist was single,
based on this picture, single them, shoot her well po mga sukiwabayan. As na ang tinatanong ng karamihan kung anong dede po mga sukiwabayan, no? Nilabas, tinasa itong asset niya pamitas po mga sukiwabayan, no? Grabe. Tinasa po mga sukiwabayan. Ang discarded kay Ben Simon pumasok. Ayan. So, wala na tayo ata ang balita. Makasad natin alas 9 na. Magaling-galing na rin. Okay, magbalita na lang ako ng ating paborita sa Australia, mga sukumabayan, no? Okay. Ay. An investigation into Labour MP Husar M. Husar. Ayan na. They has pharmacy subjected their staff to unreasonable management, including a disciplinary method. But that's the leaking of the complaints harassment and lewd conduct were on the balance of probability not supported mga sukiwabayan, no? Okay. It found that there was to complain that the staff for non-work related and personal duties Ms. Husar, but there is no basis for her to resign from Parliament for Masuki. Misconduct in Masuki. Sexual harassment, and lewd conduct of Masuki. Ayan po, no, mga sukiwabayan. Okay, so wala na tayong balita tayo namin. Ya pasok na kulintang siya sa Riyadh. Mga bangsa moro siya sa Riyadh. May mga baguhan niya pagkukulintang ng mga mahirap yan. Mga pakali. Mga pakali. Ayaw man. Ano sa yan? Galing, ha?
Mga pagali, mga lusog sa tiyan. Magaling yun ah. Maginda nun, no? Okay, yan po. Kaya uli yun, parang ano eh. Oh. Kaya pasok na kulintang siya sa Riyadh. Mga bangsa moro siya sa Riyadh. May mga baguhan niya bangsa moro. Mahirap yan. Baliktad na eh. Grabe. Ayaw man. Very native mga pakali, no? Okay. Grabe ang kulintang na yun. Oh, galing talaga. Maka-news na ako. Huwag kakalimutan ng news na ano po kagaling ng mga natibo mga sa pinubayan, no? Walang bagong kwan, no? Walang bagong pinaka-latest pa. Wala, no? Walang latest. Okay. 6 an hour. Latest na lang. Mamaya pata. Hours. Bagamat hindi pa rin inaasahan na maglalandfall ang tropical storm na Skarding ay patuloy na nating minomonitor ang lakas nito at pagdalaw nitong mga nagdaang araw. At kanina alas 3 ng umaga, ang tropical storm na Skarding ay tinatayan na sa ilayong 1,150 kilometro silangan ng Luzon. Paglaing Skarding, ang lakas ng hangin na umabot hanggang 75 kilometro kada oras malapit sa gitna nito at ang pagbukso naman ng hangin ay posibleng umabot hanggang 10 kilometro kada oras. Ito naman ay kumikilos sa direksyon dagang kanluran sa bilis na 20 kilometro kada oras. Kung magpapatuloy na ito sa ating forecast track, inaasahan na ang bagyong Skarding ay posibleng lumabas na ng northern boundary possibility in between later tonight hanggang early morning bukas po ng Saturday. Sa ngayon ay hangin habagat pa rin ang inaasahan na
makaka-apekto sa nakararaming bahagi ng Luzon at di pa kanlurang Kabisayan. Saan ang mga pag-ulan at mga ilang isolated thunderstorms sa may bandang Cagayan Valley, habang mahinang hanggang sa tamtamang pag-ulan, kundi sa malalakas na pag-ulan, posible pa rin maranasan sa natitirang bahagi ng Luzon kasama ng Metro Manila. Mula 25 hanggang 29 degrees Celsius ang inaasang antas ng temperatura sa araw nito dito sa Metro. Sa may bandang Puerto Princesa naman at sa may Legazpi City, around 24 to 30 degrees Celsius. Sa Tuligaraw, 24 to 32 degrees Celsius, 19 to 26 degrees Celsius naman sa Tagaytay, 24 to 30 degrees Celsius sa Lawag at 16 to 20 degrees Celsius lamang sa Baguio City. Samantala sa Western Visayas, apektado pagbugso ng habagat, mga karanas ng mga kalagtaras na pag-ulan at ilang isolated thunderstorms. Sa natitirang bahagi naman ng Kabisayan at sa buong Mindanao, generally mainit at maliban silang isolated rain showers or thunderstorms. Dito sa Cebu at sa Tacloban, inaasahan ng 32 degrees Celsius ang magiging antas ng temperatura. Sa araw na ito, 25 to 31 degrees Celsius naman sa may bandang Iloilo City. Samantala sa may bandang mula 24 hanggang 34 degrees Celsius, 26 to 33 degrees Celsius naman sa Zamboanga City, mula 24 hanggang 32 degrees Celsius. Dahil na rin sa pagbugso ng hangin ng habagat, inaasahan na magiging mahal hanggang sa naran dito sa kalurang bahagi ng Hilaga at ng Luzon, particular na sa mga karagatan sa paligid niya ng Ilocos, La Union, Bales, Bataan at sa kalurang bahagi ng Ilocos Norte. Posibleng umabot ng 4.5 liters ang taas ng pag-alon dito, hanggat maaari huwag muna pumalawat yung mga kababayan nating mga isla at yung mga may maliit sa kayang pandagat dito nga sa mga nabanggit na bahagi ng karagatan. Sa natitirang bahagi ng ating bansa, generally hanggang sa maalo ng mga karagatan. Sa ating 3-day weather outlook, patuloy pa rin makakaranas ng maulap na kalangitan at mga pagulan at ilang isolated thunderstorm ng Metro Manila hanggang 29 degrees Celsius ang ating temperature range for the 3-day weather outlook. Samantala sa Baguio naman, mula 15 hanggang 20 degrees Celsius lamang. Sa Legazpi City naman, nasaan ng mga isolated thunderstorm pagdating ng Linggo at Lunes. Sama panahon sa Cebu, mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Ganun din naman, 25 hanggang 33 degrees Celsius na magiging antas ng temperatura. At ang araw sikat mamaya 5:41 ng umaga at lulubog naman ang alas 6:22 ng hapon. Yan ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting. Chris Perez mga suking mobile, no? So, ayan. Sa kaping ito, this has been Ams naman sa programa, Ulo Special Opinion Berita di Bapa. Kapartner po ng ADLSN TV News. Hashtag na lang ADLSN TV News. Hashtag ADLSN TV Global Page. Hashtag ADLSN TV Fish News. Hashtag ADLSN TV Adilgo. Okay? Ayan po. Paalam po. Binamstamahan po the only alternative informative news authority in life. So, bye-bye.
Okay, bye-bye na.